time, you will know what it's like to lose. To feel so desperately that you're right, yet to fail all the same. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo at ngayon dadaanan natin ang mga May Stan channel at kung di nyo pa alam meron tayong Reddit Pampamilyang Paulul. Pampamilyang Paulul, puntahan nyo na nasa description at doon natin titignan ang mga pinadala nyo. Pero sandali lang, siguro na maalam nyo nagpa-green screen competition ako at yung mga pinopost nyo sa Facebook umaabot ng million views. Sana man lang kahit ako ay makakuha doon, pakisabi na lang sa kanila. Tulad dito ni Christian, ano ba? Meron siyang 1 milyong views at hindi mo man lang sinabi na subscribe to Paulul. Pero sige, okay lang kasi mga bata na naman mga pinagtitripan nyo at hindi ako akma dyan. Okay, bahala kayo dyan. Hindi ka man lang nagkasilbi, Christian, ano ba? So ngayon, tapos na tayo doon. May mga cancer na hindi sumunod sa panuto. Nag-post ako sa ating Facebook page. I-like nyo na nagbigay ako ng teaser doon sa magiging green screen natin na gagamitin nyo. Ang ginawa nila, in-edit pa rin nila yung photo kasi mga cancer nga. Total, nag-effort na sila mag-edit kahit hindi sila sumusunod sa panuto. Bigyan na natin sila ng oras. So, cue graduation music kasi gumraduate kayo sa pagkatalino nyo. Pero okay lang, I appreciate the effort. Alam nyo naman din sa channel to, lahat minamahal ko kahit cancer ka sa lipunan. So, unang-una kay JP Padran. Tara na, JP. Pero na tayong kwarto dyan. Ako na bahala. Sunod, from JC Bartolo. Warak ako dyan. Maraming salamat. Dyan ako naghahanap ng content para ipakain sa inyo lahat. Maraming salamat, RJ Ramos. Sunod, nag-graduate from Ashley Ibabaw. Maganda na apelido mo, Ibabaw. Yeah, ako ang ilalim niya. Johnny. Maraming salamat. Sunod, from Estefin Caligo. Pampamilyan channel tayo. Hindi ka mapasa. Huwag to bigyan ng diploma. Sunod, from Aljun. Nasa ball pa nag-graduation picture. Yep. Kasi lahat inaral ko, tinakay ko lang din. Sunod, from Japanese characters na hindi ko ma-pronounce. Wow! Paano ka gagraduate yan kung pang high school pa din ang banat mo? MJ, support ko diba? Maraming salamat sa'yo kung sino ka man. Sunod, from Gabriel. Dito YouTube, wag, wala ibig sabihin yan. From John pa. Buti ka pa dyan pa. Bigyan ng extra diploma to. Yan ang mga kailangan natin mag-subscribe. Kakansan yung kaibigan, sabihin mo na. Sunod, from Shane Marie. Oh my God, Shane Marie. Bawal yan. Magagalit si Tito YouTube sa akin. Tito YouTube, siya nag-edit yan. Hindi ako wala ako hawak dyan. Mabait po ako. Wala ako hinahawakan mga pamangkin dito sa channel na to. Hindi. Tito, wag. Shane Marie, hindi diploma makukuha mo dyan, ha? Kondo man dapat bigay sa'yo. Pero maraming salamat sa effort. Sunod, from Basang Apoy. Dead meme parang yung channel. Maraming salamat. Total, tapos na tayo sa mga gumraduate sa kanilang katangahan. At syempre, isasama rin natin dito sa dulo yung mga nagpasa ng kanilang pahabol na green screen competition. Di ba parang pag-graduate nyo lang, pwede pa tayong umasa kahit next year. Unang-una kay Abra uli. Napakaganda ng spelling niya, di ba? Napakasimple, napakadali, mga hayop kayo. I'm the monetization. Yep! Lalaban tayo dyan, mga cancer. From Maki Laureta. Kaya naman pala na-demonetize tong video na to. Hindi yan sakto, okay? Kumuha ka lang ng frame na out of context, ha? Ano to, mga media na gustong mag-eskandalo ng YouTuber? Pero maraming salamat. Tito YouTube, wag mo tong tigdan. Wala yan, ha? From Luis Alvarez, Dr. Hipo, Mocha Frappuccino, Bolbo. Bolbo? Ano yung kotse? Tunay na Jonel? Yung kalabo ni Cruz sa Despiga may legit fake news. Ito lang, matatapos. Kay Thanos. Kaya nyo pa? Ha? Up na pamilya channel kami sunod. Maraming salamat, Luis Alvarez. From Batang Child. FM City, Lucena. Nakaka-copyright ni Joy Muhan ito eh. Ano yan?
Ay! Mga cancer talaga kayo. Tapos iwan nyo, i-loop nyo. Right click tapos loop. Maraming salamat. Ay! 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 Hanggang doon na lang aabot yung mukha ko sa Apple kasi sobrang overpriced yan, di ba? Uwiin mo na lang sa dekalidad na content kahit basura ang yung PC at laptop. Maraming salamat kasi sana na-loop mo yan para akalain nila kung may virus o wala. Sunod! From Ediot TV. Den, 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 den. Oh my God, nandito sila lahat! 6 okay, kaya talaga nilagay na nila. 6K subs, Paulul. Di lang pampamilya na Thanos pa. Ang sakit, 6K subs, series and peace. Alam naman natin, ito nilagay pa niya na puti yung damit, which means namatay na, diba? Kasama si Bolbol, si Di lang pampamilya pang sports pa na sila Tito, mga tito natin, Tito Willie. Sino tong babaeng to? Okay, may bago na naman tayong karakter sa... Sino to? Like, sino tong puting buhok na babae? Ay, Gaw ba yan? Utong Bell ba yan? Please comment nyo kung sino yan kasi ako hindi ko na naman alam. Okay, natanos na yung utak ko. Wala na akong naaalala. Siyempre, yung mga emojis natin na ginagamit. Maraming salamat, Diaz. Huwag nyo na ito iboto. Sure, pasok na to. I-upload din natin ito sa ating Facebook page. Maraming salamat, Ediot TV. From Jose Marie Onichan. Oh my God. Damn! Oh, look at it! Meron pa ako yung mga hanger ko! Yes! Ang panlaban ng mga cancer sa mga mas tunay na cancer ng Pilipinas. Sa self-hype ako. Sa dekalidad na fan art, maraming salamat. Sunod, from Lancel Lumidaw. Yan, kesa mag-aral kayo. Yan, sige, tama yan. Huwag nyo ako sisihin, ha. Pag bumagsak kayo. From KYZ Bunny. Hirap mag-edit. Paulis pang YouTube. Di ba, Tito YouTube, ito pati si Bolbot at si Tito Ed, alam nila mga kailangan natin pagtanggol sa mga cancer ng Pilipinas. Maraming salamat. Sunod! From Erico Russell. Hindi ka lang ba yan yung napili niyang presyo? Pero ito, alam mo kung magkano to? Isang subscribe to ng kaibigan mo, meron ka na agad nito. Kaya sabihin mo na, ha? Ay, sasabi sa'yo? Maraming salamat. Sunod! Ayaw nga pala, bago ko makalimutan, huwag nyo kalimutan i-comment yung timestamp ng gusto nyo mga i-upload sa Facebook page natin. Kasi kulang pa tayo ng 2 winner. From DCNE 1, 2, 3. Oh my God! Yes! Copyright, oh my God. Copyright, yeah. Ano to? That detail! Oh my God. Nice. Okay, ito ko yun. Grabe effort! Oh my God. Oh shit! Tito! Ang mga tito ng channel! Oh! Yeah! Oh! Ano yan? Ano, tinabad na siya mag-edit dito? Okay lang. Oh, reaction video, meme review, sukot, gaming, Paulo related, tumawa ka, talo ka. Peek! News video. Yan, tama ka dyan. Oh shit! Oh shit! Oh no! No! Ang dami nangyari! Buti alam mo! Grabe! Alam, wag na kayo mag-comment. Ito na, panalo na to. I-comment nyo na lang na paulit-ulit tong kung ano bang segundo to bumagsak. Ako na nagsasabi sa inyo na iboto nyo to. Okay, para vote buying lang to na walang kasamang pera. Oh my God, mahiya yung mga nag-edit kay DCNE! Damn! Sobrang daming nangyari sa dulo kaya di ko na maintindihan lahat. So ang mga nakita ko na doon, Emilia Best Girl, no. Nakita ko na yung Jamil, mga iba't ibang style lang ating itsura. Napakaganda DCNE, maraming salamat. Asahan mo na i-upload ko to kasama ng isa. Sunod, 3D Bobiles. Huwag kayong magdadrugs mga bata, ganito mangyayari sa inyo.
Gusto mo to? Ha? Ito katigas. Copyright. Sukot. I love it. Copyright. Yeah. Copyright. Copyright. May counter pa. Walang laban yan kay Tito dati. Copyrighted ata tong tugtog na to, Leche. Medyo di ko na alam pinapanood ko, pero maraming salamat. Sunod, Bob Alexander Villanueva. Oh my God. Oh, ano to? Oh, shit! Sana sinakto niya yung A dun sa malaki A. Pero wow, automatic intro na yan. Okay, meron na tayo sa winner. Okay, wag na kayo mag-comment. Wala akong pakito na isa. May isa pa tayo. Huwag niyo kalimutan. Maraming salamat kay Alexander Merida. Pampamilyang channel tayo dito. Hindi tayo matatalo si Tito YouTube. Tandaan nyo yan. Sunod, Show My Trash. Yung hindi mo alam kung paano i-download yung green screen competition, kaya gumawa ka na lang ng sarili mo. Nice. Matali. Nandito ako para basahin ka. Kaya nakasando gaming din. Nakalagay. Joel? Joel! Laugh trip ang port. Kaya naman gusto ko sa mga cancer. Kung hindi nyo kaya gawin isang bagay, gawa ka na ibang paraan. Di ba? Hindi pwede angal ka na lang angal at expect mo may mangyari sa buhay mo. Mga cancer, tino may mga comment. Oh. Kawawa ka naman, delete this, anong klaseng katarantaduhan. Diba yun ang gusto ko sa community natin? Sobrang supportive tayo sa isa't isa. Mapagmahal tayo to the point na sabihan sa mukha ng kapwa natin cancer o may cancer silang ginagawa. Diba yan ang tunay na komunidad? Hindi tayo plastikan dito. Sunod, from Joseph Saparo. Nililinis ko lang. Naamag na eh. Pansinin nyo naman kasi. Lost him on torture! Patay na, binubuhay pa eh. Ay, ako naman nangyari dito. Kawawa naman. Buti pa siya alam niya pagpatay na, tama na, okay? Ganyan din ako sa 6K subs. Rest in peace sa channel natin na na-delete Tito YouTube from Steel Phantom. Ating ko ba rasing ka sa nanay mo? The wannabe versus the not wannabe. Mas malaki ako sa kanya kay Tito Pudes, okay? Okay lang yan. Effort sa editing, so okay lang. What? Sinali kita sa video na to para lang matalo ko. Cancer ka. Maraming salamat. Sunod. For Cancer of the Apocalypse. Magaling. Galing. Tanga ka, pero may 5,000 ka. 5,000. Mo. Oh, shit. Nandito ako para basahin ka. Taong timba. Tigil nyo yan. Ano yan? Oh, wow. Level 100, boss. Oh, shit. Baka may lalaban. Baka may lalaban sa dalawa nating contender. Sige, sa tatlong yon, i-comment nyo sino gusto nyo manalo. Tingnan natin kung may dadagdag pa sa kanila. Maraming salamat, J. Pizza. Grabe. From Sweet Ampalaya, Happiness. Maraming salamat. Huwag nyo kalimutan daanan yung video niya kay Zero Shi Paulul Intro. Pupuntahan nyo yung kanyang channel, Zero Shi Paulul Anime Opening. Ano to? If this video gets 500, I'm gonna finish. Ganon. Puntahan nyo. Ilalagay ko ito sa link. Tignan. Sige sinabi mo yan Zero Shi Tapusin mo yung buong intro natin. I-animate mo na maayos Gusto ka, bibigyan ka namin mga cancer dito. Ilabas ang galing ng editing ng mga Pilipino. Yes, ang black hole sa aking puso ay mga demonetized na mga simbolo. Sunod, Zero Shi, aabangan ko yan Mga cancer, paabutin nyo ng 500 likes yan. From Patin Dolken. Oh! Tararat, tararat, boom, boom, boom. Tararat, tararat, boom, boom, boom. Ayoko maka-copyright ni Tito. Galing! Sunod, maraming salamat. From Ching, oh my god, that name! Basta, okay, basta sa kanya. Dio! Dio!
ほう、向かってくるのか。逃げずに You're coming straight to me! 近づかな I きゃ。 can't beat the shit out of you without getting closer. ほうほう。 Oh! これは十分近づくがよい。Damn! ザワールド止まれい時よ Tapos na ba? Tapos na. Akala ko, tagtutuloy-tuloy pa eh. Yan ang buhay ko pa na de-demonetize ako. Parang tumitigil yung mundo ko. Maraming salamat kay Ching from Xenophobia. Kunwari, tawagin ka ni secretary din na sabi niya, Junel, hoy. Ganon? Hindi, sir. Ano? Yan. Junel. Memer ka pala. Nakakatawa ka, ha? Memer ka. What? Hindi mo sa memer. O, sa libo. Oo. Sabi ng mga kaibigan mo, memer ka daw. Kaya naman Dami nangyayari. mga ganito. Ang galing mo, nakakatawa ka, grabe. O, ito 1,000, may pakinabang ka na sa magulang mo. Very good. Ang dami nangyayari na. Pero totoo nga naman. Marami yung mga lampshade ang patuan. Nice. Sunod. Maraming salamat. From Lordicus. Paranormal. Okay na, sa may pinto. Wag, dito, wag! Putain. Ano to? Nako! Tulungan mo siya! Papunta na si Tito. Maraming salamat, Lordicus. Sunod. From DCNE. Pinalitan niya uli yung ending. Okay, so kaya ba't parang narinig ko yung DCNE kanina eh. So nag-upload pa pala siya ng isa, pero ito in-upgrade niya. Grabe effort mo ha. Napakaganda lang ano una mo, may pahabol. Oo nga, kasali ka na sa mga nanalo. Tama na, malalabasan na ako sa'yo eh. Sunod, from Sleeping Marl. Oh my God. Ito ang tunay kong face reveal, okay? Talagang ako nga pala si Bolbol. Nakakatakot siya. Binalatan ko lang yung mukha ng isang tao dito, tapos gumawa ako ng channel, di ba? From DPX Rovic. Andito ako para basain ka. Papaluin ko kayo kung wala mga nanay dyan. Papaluin. Enough of your meddling. Prepare yourself. Well. Nice editing. Nice editing. Makikita mo sino yung mga sanay mag-edit sa mga kakasimula lang eh. Pero syempre, okay lang. Kaya ka nga matututo. At yung ba marunong na ako mag-edit nung nagsimula ako? Ganun talaga. Hanggang sasanay ka mag-edit, gaganda at aantayin ko ang pagbalik mo. Laban lang, DP Rubik. Practice lang ng practice. From Justin Sambalod. Video nila, Ano yan? wala na siya dito Ano sa yan? video. Ulo to. Mark Gray, pa-cancer yan. Subscribe to Paulul. Mark Gray. Search Paulul. Search Paulul. Paulul. Yan, gusto ko yung mga nanggugulo kayo ng mga kaibigan nyo. Yan ang tunay na kaibigan. Tinitignan pa nila eh. Ano ba to? Porno ba to? Bold ba to? Yeah! Click the ring button! Click the utong bell. Nice one! Congratulations! Saka na sa mga cancer. May silbi ka na. Maraming salamat, Justin. From Virtue 486. Ay, naku, Virtue. Hayop ka. Cancer. From Kyle Talade. What if you wanted to go to heaven, but God said... Nagkakasakit ako sa mga ganyan. Masyado masakit. 6K subs, rest in peace. Sunod. From Paul Depay. Nice name. Will! Anak ng... Ang bobo nun, pero natawa ako, di ba? I love it. Sunod, maraming salamat. From Night of Light. Sinisip ko na ako. Di ba? Diba, ginawa ko sa akin, nagkasakit na ako. Ito yung ginawa ko sa una-una natin meme review. From Linux. Hoy! Nauna ako kay Tito Pudes, okay? Nauna ako sa kanya dyan, ha? Kahit tignan nyo pa yung upload date, mas nauna ako. Yan ang tunay na wannabe, nauna pa. Sunod, maraming salamat. From Ayat. Stand up, be ready. Ano to?
Subscribe to Paulo. Yes! Oh my God. Isa kang bayaning cancer, Eyat. Careful, he's a hero. Yan ang tunay na bayani ng mga ating channel. Maraming salamat, Eyat. Ako ay na-touch. Dahil dyan may follow ka kay Tito. Para sa'yo lang yun, Eyat. Sunod! Top YouTubers. Nasan ako? Yes, maraming salamat. I a joke to you from Mamoy. Yes, I feel so stupid. Stupid love. Naabot din tayo dyan, mga cancer. Ako tiyaga lang at nilaga at iwas demonetize at hawak ni Tito YouTube. Naabot din tayo dyan. Sunod, from Jesus Christ. Subscribe to Paulo. Maraming salamat. Yan ang mga scholar ng bayan. Alam nila kung saan. Para pumasa ka sa UP. Diba? Tapos yan, maghuhubad ka natin. UP Fighting Cancers, maraming salamat sa'yo. From John Chris, Cancer sa Ozine. May nakita ko, guys. Oh shit. Oh damn, that sticker. Nasaan ako dyan? Mga bobo daw. Sino Berbers? Kare. Subscribe to Paulul. Sino Berbers? Oo nga, gumawa ka ng sticker. Ano ba? Lul. Nasaan tayo dyan? Ano ba? Respeto naman sa wannabe. Maraming salamat. Kung sino man yung Ozine seller na yan, ako. Yamete ko desktop. From Swaggers. Huwag mo gagawin yan! Ako, hindi yan po pwede. Magagalit si Tito YouTube sa akin dyan. Joke lang, Tito YouTube. Green screen yan. Hindi bata mga nanonood sa akin, okay? Hotdog 5. Wala ko naiintindihan. Hindi ako IT. So, pang-explain na lang yung nangyari kung meron dyan mga IT. Ano to? Hoy! Oh, tiga na. Buti ka pa alam mo spelling ng pangalan channel natin. Oy, nakita ko yun. Gusto kayo parang dumalo siya na parang wala lang. Huwag niyo pansin yung wallpaper ko. Yes, maraming salamat, diba? Diba sabi ko nga sa'yo, it's the content that counts. Lahat na maliliit na bagay na yan, kahit edits mo pa yan, ipapasok natin yan sa channel. Tandaan nyo, malaking tulong yan para umabot tayo ng 500k, diba? Sunod, maraming salamat. Yes, ang kutsahin mo ko, Tito. Tito YouTube. Paulul 6k, yes. Ahigaw Chan. Ahi Paulul, diba? From Ivan Tot na kids. Tito, wag! Maraming salamat sa fan art mo. Alam naman natin na lagi tayo umiiwas mahawakan ni Tito YouTube. Para sa inyo, araw-araw akong iiwas para umabot tayo ng 500k. Sunod, maraming salamat. From I Eat Sadness, Paulul siya. Got deleted. Came back na sa... Oh! Ito ba YouTuber to? Kailangan kita mahanap. AP na acoustic cover. Nakita kita, Rafael! Kala mo di kita makikita. Then finger skills ni ate. Lalabasan na ako ng paghanga. Tumakas yung mga cancer. Hindi nyo naiintindihan. Pampamilya tayong channel dito. Ano ba? Sunod. Tuna Luntuna. Bigo Live. Ano to? Sino to? Ano ba to mga binibigay nyo sa akin? Legal na ba to mga to? From ZDR King in. Oh my God. Ano ba? Mas malalapot na sa spelling ng Paulo nito. Pauloul. Tinry pa niyang i-cancel yung isang O. Mga cancer kayo lahat. Ang galing. Bigyan ng diploma yan. Graduate ka na rin. Sa katalinuha mo. From Clint Bendiola. What? This is my jump! Oh! Shit! Oh my God, memorize niya? Tama na sa vlog niya. Oh my God! Wala ako masabi. Meron iba magaling sa editing eh. Ito po siya, talento to eh. Pilipinas Got Talent, lumayas na kayo. Cancers Got Talent dito. Golden Buzzer.
Di ko alam kung paano mo to nagawa at kung sadyang magaling lang talaga. Tenga mo, maraming salamat. Bigyan ng diploma yan! At doon tatapos natin pipi na binasa, pampamilyang Paulul na binasa. So syempre, huwag nyo kalimutan i-comment yung mga pinakagusto nyo, entries, mga memes, mga kung ano-ano. Doon ko bibilangin at doon natin malalaman ang mga nanalo. Maraming salamat sa lahat nagpasa. Huwag nyo kalimutan puntaan yung ating subreddit kung gusto nyo magpasa ng mga gawa nyo. Syempre, huwag nyo kalimutan like, share sa mga cancer nyo friends. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe pag tayo umabot na ng 500k. Lahat ng mga hindi nagsabi sa mga kaibigan nila, huyo kayo sa amin. Hindi kayo mga deep web wannabe pag nag 500k kami dito tapos hindi kayo tumulong sa pagkalat ng kakanseran. Paulul out!